Oh, kanya nga yan. Umbog ba ka na? Kapidakal. Jan! Oh, magdigo mo masagal. Magdigo sa. Tungkol lang ni Castro ko. Hello kata kayo amin kakabsak ng kakayem na imbag nga tabi, na imbag nga malam, na imbag nga malal daw yung amin na po manipo diti. Dito ya po nga YT channel to ni Mutibiyang. Welcome kada kayo amin kakabsat nga 5 million in the house. Amo yung kakabsat, gistorya na madamdam. Gistorya na madamdam kakabsat, naguri kayo lang. Okay, happy watching everyone. Da kayo amin na po nga buyang. Thank you very much kada kayo amin kakabsat. Kung ito i-open ko lang datoy kuana. I-open ko lang datoy, Thank you. Kada kayo amin na po nga buya. Happy watching. And good day everyone. 4 million in the house. My live is streaming. LS ko kakabsat kan kayo dito. Okay? Naimbaga po nga rabi. Bigat siyo amin nga sa ngapada. Ket welcome kayo amin. Dagiti amin nga buya. Hello, ag-message kayo mo't akakabsat. Thank you kada kayo dana kaputata dito yung YT channel to ni Mutibiyang. Nakita ko nga medyo ngumatwa po iti kuana. Hello to Glenda Mitchell Mateo. Hello Ganda Mitchell Mateo. Thank you very much sa ating iti panagbubuya yo iti dito ya po nga YouTube channel to yo. Manong yo paki-like, paki-share yo apo dato ya YT channel. Uno dahito yung LST ni Mutibiyang. Kaya absat ka nila yan. Okay, hello to Marinel. Hello Marinel. Hola Sir Marinel. Marinel, happy watching Marinel. Thank you. Kada kayo amin na po nga buya. Thank you very much. Hola Sir Konana po. Dahito po iti. Liwliwakan ray aw. Lagi OFWs nga iloka. Di na kayo lumakayat ni. Di na kayo nga may kwa. This video. Okay? Okay, happy watching everyone. Kada kayo amin na po nga buya. Madi na kayat nga i-open. Di na kayat. This is not being monetized. This video is not being monetized. Di na kayat. Na tayo. Okay, happy watching everyone. Thank you very much. Kada kayo amin nga buya iti Facebook page. Liwliwakan rayaw dito OFWs nga Ilocano kan dito LS dito ni Mutibiyang. Amo yung kakabsat kon kakayem. Ada sino apo dito agbubuya dito Abi watching kada kayo amin kakabsat. Thank you kada 5 million in the house. Everyone. Hello to Marinel. Hello Marinel. Sino dito ni Marinel Rubio dito de la Cruz. Hello to Antinor GB Edison. To Apo Cynthia Berga ken ni Ganda Mitchell Mateo. Hello to thumbs up ko nana. Hello to hello Auntie Manang Carolina Nanang Carolina Bota. Hello sir, musta kayo buy-buya na ko. Thank you very much Nanang. Ada kayo po iti YT channel din mo tibiyang kakabsat kini kayam. Dalay baga kakabsat ko kayam. Amoy apo padaanan nyo iti panang i-upload ko dati in video apo nga inikakti puraw dati ro pati no Mutibiyang iti puraw tapno kaslamas karana ko ma puta hanak pa nakatinga ka nati aramidik nga video apo atay mo dati ro pa ko na po ka atay medyo bumara mo tanata dati ti impang ko ni kakapsag kaya impang ko dati nga krema po bumara na mo teng kapilitan ang nagdiram usa kong kakabsat tadyak pa nalpas dati aray midik nga video ko nalpas ko day mga siguro 1 2 3 kay 4 nga istorya inikaktikas dita kinas jay ko to rupak bumara mo ten dati rupak ko ni so nga kinarintar ko ti nagdiram us na nagbaliw nagnormal dati rupak ta kasla pang kuala ko mati agbuybuya ko
bumara iso nga inikat kong kakabsat madimot ta jabo makaanasan nya tayo jay sir okay nya dato ko para krema di manos kumangom inikat dito rupak bumara mo dato rupak kung para imalang kuma ngayon panguji para rupak apo bumara mo dato rupak kung aguyik ka mo tan iso nga insarden kung makaulog ka kung iso padaanan nyo di pa nang i-upload ko dahil video kakabsat ayan na ayan na ita padaanan nyo dati panang i-upload ko dati video madamdam makakapsa i-upload ko ito YT channel ko dahil agulog kayo siguro ngumhang ko pakita data baraon mo dati rupa ko na ni manag lalakati yung baraon ko na ni mami may siyempre birokak ati mas karangan ang isip ko mga ipamunti rupa awamait so nga dati tinabirokak apo bumara mo dati rupa ko aguyuk-uyik kabutan inalis po ang inikata nalakapay so nga hello to Cynthia Berga, be watching. God na medya niya lalita ko nadang. Iso nga, pang imamet gayam sir, in kabil mo met gamin tarupam ko na ni Apo Ganda Mitchell. Wanggar ang tawang atin, nga mabit mo lang ang kita bumara atin rupa kasi nga inalis pak tinagdaramos. Kitaan nyo madamdam mo i-upload ko dati video kakabsat mga 10 minutes. Iso nga, pag-share yun to. Pag-share yun to na dyan ko po, kita yun to aji upload ko, maka-look kayo ta. Dahil ito basa-basa kakabsat na. Kaya kaya, amo yun natin, ubrada nga, in Ilocano, we don't say kung kunana, tinulad ko mo nagarami na kung content ko kas dyan. Tapos, kaya ayat ko lang handa nga makita ko ba, pang-attract iti viewers dito yung, into nubuyaon nyo apo, nagkas dyan na mo, pinapuraw ko mo, dati ro pa nga kaslatay aalya nga, nagkwati face. Yung pagtanaw din na pulang takupam ko na aglalo ta kaputut tiyempo ko na ni man awan ang Angelina ko sa nga agulo kakab so nag bumaro mo tiro pa kun ko medyo advance kwa na datoy cuerpo y manos ko na nga mabalintiro pagayam. Yung bakit ni Mami Maite lala, obra magmao yung kansang ko na. Agung data sa ko. Mami, biro ko matay baskara nga nangisip nga pang kwatero pa dito yatay. Di ba, adaming kas Jamie di man ang Angelina nga itapal mo dito rupam. Tapos into no after 5 minutes ikadam ko mauksot nga kas diyan na panami imbalungan kawan ti may pangko nga pagmaskara pinulapulwak dati ti puraw o puraw nagyan na data puraw tinagyan na tartas anak pay nakatinga nagvideo ko apo bumara mo tiro ba madi kinarintan ko tinagdaramos tinapudo nga danom apo madi mo dati panagri na ako kakabsak kayo apo puranan sa Europa kon inalisto nga inikatan so intuloy ko nga naka-normal madamdam i-upload ko apo sabi ko mata ni Allah apo bagta di na puuran tarupa nga nabi mo lang man Angelina Cortez awan pa mo 3 minutes iso nga madlaw ko nga medyo bumara ini katkon iso nga happy watching ka kayo hello to manang biday kaluka ka ko naliga umaga kakatawa na ko na nga agilid video kasi kami na pinistorya kakapsat din ganyan. In Ilocano we don't say good morning kunagi English but we can say ho, yagrin kan, bimtak tayo sa tinuwangan, nakailad ka pa lang, dagita timba basa. In Ilocano, we don't say, wow, your lips is so very red. But we can say, kasubsub mo, punasam nakamamantika, nagapukan sa jay punsyunan. In Ilocano, we don't say, I love your fingernails, but it's so cute. But we can say, animal ka, di tikas nga biyag, ladugumpay ti kukon, ti kakasik ka, kunana. In Ilocano, we don't say, your house is so beautiful. But we can say, nag-abroad lang tayo anak na, nagpangas tainang nan, pati tayo kakabsa na. Nakita po tiin yung babasak. In Ilocano, we don't say, darling, let's go to bed, kunana ko. Oh, but we can say, alis tam, di ba ko umay kaagid dan tagaramid taman ti ubingon kunana. In Ilocano, we don't say love your neighbors as you love yourself, but we can say da kayo nga karuba nga chismusa, saan kayo lang maumal, wada nyo ta ano mapas matangi, wat ti takatabtabalayo kunana pa. Okay? In Ilocano, we don't say love your enemies, but we can say pampambarakon kakapatang dayta akas lagro pa abruha uray tong kanuman biak pagunyan dayta. In Ilocano, we don't say life is
life in abroad is so difficult. But we can say, abroad day tado kwartada, no ag post da, ti Facebook da, nagseseksi da. In Ilocano, we don't say, don't eat candies, but we can say, paspasam kidi mga dulce, tap no agrib-rib, tango po mo. In Ilocano, we don't say, excuse me, I will go to toilet. But we can say, mapamanin agin tatake, tadi na kaya manin agin na tinanganan na dayta. In Ilocano, we don't say, let's go to the party. But we can say, hoy, intayon makisalo no rabi, kumpare. Napipintas na kitay dayo nga babalasang nakita kitay. In Ilocano, we don't say, please help the beggar. But we can say, ikikam ko daytan, nagdakkel lang kaslano ang tabagbagina, tulungam. In Ilocano, we don't say, tall, dark, and handsome. But we can say, nagtayag ka, nangisit ka, ngam nagwapo ka. Ngam, lugalog kamot, awan nagyan ta coconut shell mo. In Ilocano, we don't say, after you finish your work, you can go. But we can say, numalpas mo ti agsado, agluto ka. Pakanom to tay baboy, aglawakan to, kanagdalus ka, kane kasla sirap timangga to'y arubayan tayon. In Ilocano, we don't say, wow, what's a beautiful lady. But we can say, napimpintas ka pa'y kumano, amumte ag trabaho, no ultimong tupay nga nagsukatam ti pantim, di ka pa'y maipa ni. In Ilocano, we don't say, respect elders, but we can say, dahito nga bakatambao nga baon di pa'y mastel ko na. In Ilocano, we don't say, you look like a model, but we can say, dahito yung mga babae, piling na napintas, kaslamo lain sarwati buhaya talangana. In Ilocano, we don't say, love is sweetest for the second time around. But we can say, dahito yung mga babae, kapatpatay pa lang nila kayo na, gumarampi nga manen. But in Ilocano, we don't say, share your blessing, but we can say, pambarangay bingayan tatan, nakita na nga, kakasin ang agkamkamal, tilamos sa dungawat, uray mabtakta, puro na padawatan. In Ilocano, we don't say, the first honeymoon of the newlywed couple is so memorable. But we can say, inang green mutis bukon, gaga na prokan, ano anya ti, gamin ditanti pinagpagalis yung kinila kay mo, so ba ninang na. Okay? Happy watching ka na kayo amin kakabsat. Aglalaw ko na naman ng linaw. Alalaw ko na naman ng Angelina Cortez. Hello ka na kayo amin na po, Buya. Thank you very much sa iti pa nagbubuya yun. Amok tanakitag gamin datoy nga datoy inside datoy YouTube channel tayo ngimmato apo iti dolyar ko $5. So nga masapol nga ma-maintain ko ma. So aglalok ti pampanungutot nga i-upload ko ma. So nga kita nyo madamdam at video kayo. Happy watching ka na kayo aming kakabsat. Hello to Manang Angelina Cortez, to Marinel 13 YT, to Ganda Michel Mateo, ni Manang hello, sino pa kita to? Hello Manang Biday, happy watching Manang Biday. Thank you very much Manang Biday. Happy watching ka na kayo aming kakabsat kayo. Thumbs up daan ko na ni Melo Jane Tolentino. Thank you Melo Jane Tolentino. Kada kayo amin nagbubuyang na yun, dapay lang yun, kita nyo na taon, talas lang na aalirat tayo, nagipanak ti puraw ti rupa. Hello to Anthony Takason, happy watching Anthony Takason. Kada kayo amin nagbubuyang, thank you very much. Padaanan nyo ako, gure kayo taalak ti attendance yung madamdam at adjay sumarunong nga babuya po, into no malpas ti Ramadan. Kanong malpas ti Ramadan, da kayo po kada ti Middle East. Malpas into no Mayo 15. Hello to Manang Cynthia Berga. Happy watching kada kayo Cynthia Berga. Ni Apo Anthony Tocason. Kada kayo aming agbubuya. Thank you very much. Hello Monet and Michila. Hello to Manang Fatima F. Villaflor. Thank you very much. Kada kayo nakaano malpas ti Ramadan. Da kayo apo nga datoy napintas gayam jay. Agi baboy sir ko na ni Manang Angelina Cortez. Ala ko no siyempre alagang-alaga ni Kathleen ba nga pakapangkanon, mapanakano digus-digusin ida, ay bagaman ang diguson na ida, ang maalwada dano ag makagatda. Digus-diguson da tapno ti kasta ka nalungpuda. Nagpipintas gayam dagiti baboy. Hello to
Manang Angelina Cortez, ni Manang Fatima F. Villaflor, thank you very much kada kayo amin apo nga buy-buyam. Kung ito mo tabi, abangan nyo dati i-upload ko nga when Sir May 15 nalpasan ko na ni si Cynthia Berga. Barbarang kakabsat no May 15 ko ano kaspari kanta makapano pa ni dito eh. No makasubli nak iti 15 okay lang no kaspari kanta no awan nak tupay baka mas hanggang ti 20. Hello to Hello to Marinela 13 YT, happy watching kada kayo aming kakabsat kinta. Okay? Naglalapsap na tata sir. Wong mana ba atay inabak ni Maribel mapanimbaga ni Kathleen nga mapananto kano ala nagtapos ta kinachat ko ni Kathleen tatay. Iso nga paspasan na kapakanon ngam kitandaman ang handang unay pakanon unay ta di danto kag suyot. Ko handa unay narnarwam nga mga tipids na gijay ay paglaukon ta pailaang i-mix da. Dagiti para pakan baka gaputa kaya tanda ti mga nang kala pakanda nga pakan medyo kudnganda pa lang iti pakan tapno ti kasta ko napimpinas niya amuno kasano ay dadyo na napatan. Happy watching kada kayo aming kakabsat. One sir puro pizza pagpakanda ko nan. Abo manang nga mahandunay nga kadunda manang ay hinay-hinay pa lang ti panang pakanda tapno hang damay kaukawa. Thank you. Kada kayo amin happy watching iti 7 million in the house, 8 million. Iti sumrat agtamsat kayo kakabsat. Agure kay man ta ala after ginagan nyo sayang kakabsat da kay amin nga sumrat ta apo surat ko ti dagan na para iti second raffle draw iti maysa maning nga buriyas kakabsat. Kung gagayam newan mo table pen kaon. Di awan man nagigilid ay bagay sa bali nga kwan. Awan nagigayan. Adalat ta. Okay, happy watching. Di damagan ni Mami May nung agigi nagbuya kano idi ajay sa nga balde nga naipan. Manayunan lang dagijay apo. Manayunan da lang nga may katam mama. Siyempre narigat man yung tagpado iti viewers no kas jay so nga. Okay, present ko nakngarudon ko na ni Melody na. Present ako ta. Happy watching ka na kayo aming kakabsat. Nagbuya. Okay, present. Sino din mo na present kayo? Aji sa nga baldi sun tumala manayunan na aji tawagan ni Mami May manang Angelina no awang kanumo lang iti serbina aji sa nga baldi nga nagnaganan puiso mo lang manayunan lang maninda aji yin kasi no sa bali man Nagado na gamitin ni present ko na. Hello to Melo Jane Tolentino, Tolentino, happy watching kakabsat. Hello to manang Angelina Cortez. Okay, ipas-present ko dapo Hello to Cynthia Berga. Hello po Cynthia Berga. Pa-present kayo apo ta. Isurat ko ito no ko ta nagado ubra-ubra at apo busy na kapog lalo kati pa ubra. Hello to Melody. Happy watching kada kayo amin. Nagiti 8. Agi 8 nga datoy apo present ko na yo ta numalak kinaganyo. Anthony to kasan hello sir. Agyaman nak sir adanak iti Barcelona. Anthony Takason may kagpaset. Amay kagpasyat dito Takason. Ni Uncle Magdaleno. Apo Anthony Takason, umay ka dito yagpasyat dito Santa Cruz Tenerife, amum ka doon ni Uncle Magdaleno o Urita Senior. Abo no tay putot na ni Magdaleno. Kabagyam ni Uncle amum ni Uncle Magdaleno Urita Junior dita Barcelona. Hello to Mark. Hello. Mark. Hello Mark. Thank you very much Mark. Ito pa nagbubuyang Mark. Ito no agpabulan ak 22nd nga rapol nga baboy. I-message kanto. Nya. Agbaling kanto nga Mark, agbaling kanto nga sponsor ko ta isunto ti ipabisit ko data balay mo iti YT. Ito no agpabulan ak ta. Idi nagbula kami idi first nga bula Mark. Po, mga 80-70 nagbuya iti live streaming ko iso nga mayat. Once nga aji 50 ta makapalo daw ano makasubscribe da king ka dakkel iti kuanan iso nga is message kan to Mark into no agpabulanak nya. Hello to present. Hello to Cynthia Berga. May isa maning nga baboy apo nga may isa nga burias iti abakon nyo iti panagrapol ko iti second raffle draw na apo into no malpas ti Ramadan. Hello to Egalam Rosie, happy watching Egalam Rosie. Hello to Egalam Rosie. Sino pa? Hi sir, din bagarabing kasama ta Egalam Rosie ni Ailisel Leslie
Ani Leslie Sugar datoy. Hello to Auntie Norgie Dison. Happy watching Auntie Norgie Dison. Okay. Tilang adapay lang anagan kanya kag ginudung kayo dagiti adanagan nakakabsat. Ni Milo Join Tolentino, ni Manang Angelica Cortez, ni Manang Cynthia Verga, ni Anthony Tacason, ni Mark Alvarez, ni Egalam Rosie, ni Norgie Viloria, ni Mami Mai. Nga mawamot niya ka magbuybuya may Mai. I-open mo yung cellphone mo, agluluto kami. Hello to 246, walo pa lang tinaka-present. Sino ni Mitchell. Ada ni Mitchell pa lang dito, eh. Padaanan nyo man yung second bowl, second raffle draw, iti may isang baboy kakabsat kang gagayem. Siyempre, dando na bago nyo nga preload, ay sponsor ko to dito ni Mark Alvarez. Happy watching ka na kayo amin kakabsat kang gagayem. Thumbs up dak basit kakabsat. Hanak ko na nabayag nga live iti Facebook page tayo hanak nag-live na mo tatayin tinapipintas nga bibuyam so nga agbuya kay latan ngem into numalpas na live ko madamdama apo i-upload ko datay video tatay nga nakakwatero pananganak porporaw ngem bimara mo tam bimanitero pa kuno so ni katin sigida. Abi watching kada kayo giti agbuya po paki thumbs up tinumo tibiyang ada kayo apo nga 8 nga milyones nga dati una giti YT channel. So, thank you very much. Okay. 8 million Indians. Thank you very much. Awa mo ti komentan. Pangato ag-present kayo. When sir, agkaruba kami dito, yakapidwa kami kin ni asawa na sir. Dama man yun. Ni Uncle Magdaleno Urita Senior, kanakan na dato yung asawa kiso nga Urita isuna ni Mami May. Punanan ni Mami kami no takasong ko baka amuna ni Uncle Magdaleno dita Barcelona kung nakakaruba kayo gayam. Okay, happy watching kada kayo apo dita Barcelona, Spain. Dagiti kakabagyan ni Mami May, ti Urita family. Ken kada kayo amin nga buy-buya po. Thank you very much. Ang present kayo apo. Thank you. Ang kapitwa kami kung tayo asawa na sir ko na. Okay, mama. Okay. Baba niya? Kalbo. Hello to, thank you. Kuna ni Auntie Norgie Dison. Happy watching. Kada kayo amin kakabsat. Hello to Daniel C. Cardenas. Hello to Daniel C. Cardenas. Hello to Daniel C. Cardenas, thumbs up host at Dan. Ada entry mo si Daniel C. Cardenas. Thank you very much katagiti amin nagbuhi niya. Mabilang tata mama 22 of April 2021 kakapset live. Okay? Nakasurat nakabasa. Happy watching kada kayo amin thumbs up. Thank you kadagiti 9 million in the house nga buy-buya po kakapsat kung gaya. Ano sa inyo lang, apasit po ta medyo ag-live na. Kalpasan ti pa nag-live ko, padaanan nyo dati, i-post ko tatay nga live ko, nga video, po katawaan dak siguro di jay. Awan agmauyong sa datoy, agmauyong sa datoy kwan. Agmauyong sa datoy ati host ti liwliwang ko nadan to pay kidi apo na makita yo ati video ka kasjay leken nak pay kidi makabuy-buya ati in replay. Hello mana Angelina Cortez iso madanagan nak baka kancaawan dak agmauyong ni kapitan nun nya lati upload na JYT na kunadan tong kakabsat keng kayem. Nakita man ko nakapurpuro tayo ko timpang pinapos ko lang kasi ko pinapuspol ko tamok ka hanggang nagasang ajay hanggang medyo na nagkala di mga niya nagasang Naadat. Ang natin. Nga nagasang. Bumara mo to, bumani mo tarupa ko nila, listwak tinagdaram mo usang kakabsa. So nga, nagkatawa ni Manang Angelina Cortez. Manang Angelina Cortez, aglalaok ta sir, buso pa ay. Lalok ti pampanunuto, magmaw yung konsang ko na ni Mami May ka. Siyempre pampanunutan mo, apot-apno, arakon lang ti viewers mo, aglalok mo ati pampanunutat tapno ti kasta ka, madumot ti viewers ko kakabsat. Attraction karod Manang Angelina kamumut ka. Aslanak datay clown, JPS taang kumaya dito ubra community social media. Happy watching, kadakiti apo nga 9 million in the house. Thank you very much. Kayo, anak makapatukar kakabsak kang kayam.
Dahil lang iti babaling ko ipatukar nga i-play. Iso nga mabainak sa mga i-upload. Nung i-upload ko tapno ti kasta ka akakatawa kayo. Okay. Kung ada kay sound ko kasi anjay. Okay, 9 million the when with kid yan sir. Kaya kami na po 9 million. Sino pwede ang lafa. Na? Hello to white lady. Ijay. Adaharang na. Hello to white lady. Happy watching white lady. White lady. Ada naga mo dito in white lady. Ano yung bungat ka da attendance na. Para yun to no May 15. May 15. Basta malpas iti ganyo. Agbulat ayan. Hello to Mami May. Danaga ni Mami May yan. Happy watching ka kayo kakabsa. Hello everyone. Kaya ni Mami May. Thank you very much for watching. Kaya kayo aming agbubuya po. Maragsa ka na mangibaga kada kayo ako nga adamo na ba adamo nor nung kung nga ni 5 nga dolyaran iti revenue kabsa. Thank you very much Lolo. Iso nga makaus-usan kagasan pa 5 dolyar 40 60 di Pilipinas 4 8 20 apo da pala 2 gasug nga bayad ko gasam daya baga matang 3 gasutan. Hello adin ma, ikaw na niya nakalutong. Hello ka na namin may mga nandiyan. Hello ka na kayo, bumara pa ilang atirupa. Naktong ko. Hello ka na kayo, amin na po nga 11 million in the house. Thank you very much. Hello, thank you very much. Dati kayo... yan, napapakatawa ko mo talaga eh. Thank you. Kadagiti po niya 11 million in the house. Sumilsirip tatok-tok mo, sir. Abis ito po sumilsirip? Sumilsirip manang nohan yung ay katandatayan ti comment section ngom no pa sumilip mo tatok-tok. Magbingay, agbingay kay katay kinilolo dito yung host ko na. DJ host. Apo niya pa yung mga nababatag ganyan sino. Bingay kami apo. Awa, no? Awan ti pagbanaan ng kastoy. Hello, kadagiti apo nga 10 million in the house. Thank you very much. Kakabsat keng kayo. Ayun kada kayo gaya maano na po nga nagbuya. Idi first raffle tayo. Thank you very much kakabsat ta. Numampay awan na po iti gasat yo iti na nagkalabos nga raffle iti may isang native nga baboy kon ay iti 1,500 nga load alak agyam-yaman na kin ni Raisin Biernes kan iti Team CC with ni Jekat Casco ni Milani Ingaram kan ni Selva Marquia ni Seni Acedo kin ni Melay Antonio iti Team CC with kakabsat ken gayam 60% sa pay di kanya na ayawa ngarud manang man. Hello to Bedet sa Estebes. Hello to Bedet Estebes. Bedet. Hello to Bedet Estebes. Estebes. Sino ti ni Bernadette dato. Hello classmate. Hello classmate Bernadette. Natay mo ni Juan atay Mr. nga bats tayo nga behosanon. Guri ka classmate ikang ka nga ad moderator. Po. Awang garud. Ama na Angelina nakakapoy ti panagbanang no kastoy. Hello, thank you very much classmate Bernadette Rosario Esteves. Asino mate Behasano. Ni Behasano na tayo. Tay manang na no ading na. Asino mate Behasano. Tay Mistra atay kapsat ni Gerald manang na ading na. Tay Mistra nga kuha na tay. Happy watching kada kayo amin nga 12 million in the house. Thank you very much for coming my LS. Thank you very much kada kayo amin. Agyaman na kin ni White Lady. Hello to White Lady ni manang Angelina Cortez. Kastamat kin ni manang Fatima F. Villaflor.
Thank you manang Fatima, ni Daniel C. Cardenas, ni Mami Mai, ken takay amin nga buy-buya po asino mate nga bihasana. Na inya naganan ni bihasano tay babae, tay mistra, nalipadan naganan. So nga agyaman na kapo iti ayat yun ni Mark. Hello Mark Alvarez, thank you very much iti isasagot mo iti LS ko dito YT. Ken kadagiti amin na po kag buy-buya, nindo i-upload ko dati dati in video tatay kakabsat alak ag suporta kayon to anda kakang kantyawang kakabsat ta ini kakti puraw-puraw na dito ito rupa. Pinumpunwak na kapurpuraw. Tagayam sa bali nga panghanga pang face dadya hanga para rupa dadya impangko para hand and body and hands kasan. Adan tulang lata palpalubos ni Apo adan tulata sir papalubos na Apo Diyos ka. Babarang ama no. Thank you kalagiti 14 million in the house. Pakita mo sa sinos. Alam ko yung kagita ko Yan ang pinalulo na lablabaan. Nis. Adan tulad to sir, palugos na Apo Diyos. Hello, 13 million in the house. Thank you, kada kaya amin. Okay. Happy watching, kada kaya amin. Bubuya. Anila, Gerald Besa, no, kin ating Bernadette. Ni Bernadette, Behosano, classmate, tinatay. Ni Bernie Badet, tinatay, kabsat, ni Bernadette, Behosano. Apa hindi yung baga? Amo na damag dahi pa nakatay na. Ni Bernadette, Behosano, tanatay. Yaka mo nung isang ubunsa. Mo. Hello to Alan Ordilio. Alan Ordilio, danaga mo dito yun nga on entry kabsat. Alan Ordilio. Happy watching everyone. God bless ko na niya po. Alan Ordilio. Thank you very much Alan Ordilio. Kini Badet. Alan impatay na may Jack na damagom. Ay, jamul dan sa sakit na si kakabsat classmate o Bernadette. At sakit na ni Ma'am ni Bernadette. Ni Bernadette Behosano di ba nalumog iso na idi. Oh, bakit sa iso na? At sakit na iso nga natayon kakabsat. Ura na dayunak to napigsati chismis, napigsati antena no kita nga chismis. Hello to Marinel 13 YT. Marinel 13. Ni Marinel, apa di ka Marinel di present? Marinel 13 YT. Hello to Marinel 13 YT. Thank you very much kadagi di 15 million in the house. Agyaman nakapudap tata na lang ag-live manin iti YT channel ko iso nga damagom mate no nya timpatay na jak no na damag ta nakita ko yung post da iso nga ipadamag kumuking ka ta kalugaram sa Santa Cruz tayan di. Hello Marinel, nakita ka Marinel, kumusta kayo amin na po nga wantilabas na editoy YT channel ko po, kumusta kayo amin na happy watching and God bless. Keep safe everyone. Yaman ti po ba nyo titay tinga kanito po. Padaanan nyo ati panang i-upload ko dati in video tatay. When medyo naluk met idi high school Santa Cruz damubuan kami kada chari ko. Okay? Supay paki-thumbs up yun to dati i-upload ko madamdama po. My name na po, adana po, Alan Ordilio, adanagan yun. Sigurado dati nagan yung abo dito, entry yung iti sumarunong nga pa nakabola dati may isang baboy nga native kun siyempre adan to preload man hindi to yung mga 15 mga 1.5 to maning nga saksanga kasuton iso nga abuya kay to maning kakapsat. Thank you very much sa kay papaidam no live na agbuya-buya kayo ray pumano kay tumulang but kalkal pa sa pusipos mate iso nga nakasiripak dito yung live mo ko na. Okay, thank you classmate Bernadette Rosario Esteves iti panagbuyang classmate. Thank you very much. Kumusta ka ditayam mo? Ken thank you mo kuno ni Apo Alan Ordilio. Happy watching ka kapsa. Medyo hanak unay ngagpatang-patang apo ta dati karabukub ko nakapo ita. Aglalo nagsausauna manin tatay na panak nag-live man ni Igit ti bye-bye tatay na. Amo yun tayo nag-live na ti Igit ti bye-bye man Angelina Cortez dakpay lang dita. Ag video naktas jay so nga nakat jay video. Tada kay masadag kanya nga lakay tatayen nga kunana kite. Oy, nya ko na kaya mo tay balong ko data cellphone mo dita bye-bye kunana ko lalala pumanaw kang
Nagitutak-kitak tilangan ako. Nakawagwabo mo kitak dilangan yung pagsasauna ko. Pula kay ngagmauyong kaabsat kong gagayem. Ala kay ngagmauyong isang insardan ko ni di pinanawa ba binaybayak iso na pinanawa kon. Kung ano sumulot ito ang kaadumot tao nga gubobra di ko dinamag ko. Abay may parit ti ag video dito igiti bye senyor kung naka ice no kung mo datay ag trabaho ti iti munisipyo ay mauyong da dyan nagkutong pa naghimas nga itapwak nga bye kung kunamanin makasyudo ta manin na madamdama da jilikod kon. Di na may baga nga may palitag video ko slag sa usao nga ako. Paparawon na pinmanaw na ko na diyan nan isang intuloy ko ta diyan nga nag-video tatay. Nga maduti tao di diyan yung anak mabutong. Siyempre kasla paggalang ko kita no pay song normal nga tao nga hawan mauyong naka pupada nga mauyong datay lakayan. When gadumdum ngagnak ko na ni manang Angelina Cortez. Umanang imbag tadi mo sinibarot ta awon ang handa magkidi nga si baruton ta adayupay ag sa usaon ngem nadlaw ko nga nakurutong ti pa nagpampanunot datay lakay ngem awan ti handa mabuteng ta nagadutaw di ayang ko ay ag video na kang kumopa dadalapusan iwang kadda likod ko nga kwek nagitutak pa yan mal nga lakayin sa ko pinanawan tuloy ko manen lalaok ti kay adalaok ti makita kataptao sa di manin adaman idin mo no kano Domingo manin adya man ang Angelina Cortez napanaman di jay kwa napanaman di ayan ti market mi dito Recoba me na magbagnala maning agdengdeng datay live dati taga Santa Cruz Tenerife dito ayan ti kasi siyempre kami no kwa agdengdeng habang magmagnanak impang ko dito ayan ti kas jay ko takit kitak dayi comment na ala daman nila kay nga kasla ng tipaw manin ay cellphone ko nga baron bagda ka nabtakta ni mal nga lakay manin dadya yan nagna limabas jaboy ko na pan nakatinipaw dadya imak ko siyempre natin nagtay cellphone mas syudo ta manin ni mal nga lakay dati yung ko na manin happy watching everyone ko na ni Newpon thank you Newpon Newpon hello Newpon ada entry dito Newpon Ilocano ka Newpon Ilocana ko, Tagalog ka. Punapan na ko tinipaw di ima ko, siyempre natin nagda-cellphone ko nga baron, baglakat nga nabtakan, tanimal nga lakay dati kung ko naman. Kita manin, mauyong manin, adu kami, mauyong dito nga medyo, ito kami man, nakadung, mauyong dito, mo makita ti, mo malasin ti, mauyong dito, kada dagiti na awanti ko ta mahilig dagabin nga agsiga-sigarilyo, naglalaw kinto. Hello to Lorna Dinglasan. Happy watching Lorna Dinglasan. Thank you very much. Ada itid ko nga entry para iti sumarunong nga rapol iti baboy kabsat. Hello to Lorna Dinglasan kakabsat. Numalpas apo iti Ramadan satay to iwi rapol kakabsat. Hauray dito adut laktamot nagaduki. Di man ang Angelina dito tilalakay kagiti lalakay nga kwapay kidi excuse di na pay kuna ko naglawa di pag naan na napanakot tinipaw di ima ko nga kitkitak da di ag komentay diyan mo no yuuray ko ni mami may wono da papanamin sa idi iso nga kwa nagadu nga mauyong dito yung agmamauyong iso nga adag sa ulat ta rew-rew nga kasjay nga handa makidi nga handang agdang randa kasi no agdang randa ti tattao dito ipupuk kasi good ti police iso nga okay, napindas dito yung mukiti. Hello to Marinel. Happy watching Marinel. Ori dito sir, adu dalat tamot ko na kabsat. Happy watching kakabsat. Makandak lang mo si Karugon nagtipada nga mauyong kamudad nga mauyong ako tapos si Karugon dakpay lang ka gasam data. Mauyong manin tatay na saraka ko. DJ kunak no awan masarakak ta basit ti matata o DJ ko. Apo, dama mo na mauyong nga nasaraka DJ giti bye tatayen. Agrabyado mo to nga apino ka na video dako no dapikas jayon iso nga aglalaw ti pagmamauyungan dagiti mauyong pagmamauyungan da pa lang pada ng agmauyong kumusta po mana Angelina katao ni mana Angelina Cortez so pay man nagadu nga pagmamuyungan da nga limpyo da tao pay lang agmauyong nga pada dati pagmamuyungan da happy watching kada kayo amin kausat hello to Newpon Ilocano sir okay Ilocano Newpon hello Newpon
Thank you very much iti panagbubuyam niyo po. Ada sa danaga mo dito yung entry iti YT channel ko. Agkatawa ni Daniel C. Cardenas. So pay Daniel C. Api niya, no padala ko mga agmauyo na, anda ko makatawag kanya mo ka naman Angelina Cortez. No padala ko mga agmauyo na dadungdung para nun, tidung para nun, dagiti hangag maguyong. Kasjay. So nga, makasyudo taman tatay lalib na man diyan mo nang ni mami may dajim bagay yung lalaki inalis ko ang impulsa sa cellphone ko kaso barbaro si duto na dapay api watching kata kayo amin ng kamata ka ore man no tumakpo di bye-bye ada kami pa mula igid ha mga tingaya na tatay api watching kata kayo amin na po magbubuya ilipas ko lang may sa oras dato ya puta na yun alamay sa oras. Kaya may labo ang panaw, kakabsat ko ngayam. Thank you, kadagiti 30 na po nga online. At kakatawa ni Mana Angelina. Amba, Mana Angelina, isang masyudo tak tatay nga amumgat tatay aglalive tak ko. Medyo nagkalma, nagtadatay. Manakigtutak pa. Tinayak lang matiboy. Tinayak ko matatay niya. Yan ang lipatak tinagtaya. Hello to Marinel 13 YT Happy Watching. Katawa da. Kalagem man sir pangabakam ko naman yan na sir baliw kapwa baliw nga daw so pa aglaba mo agmin na uyong mo gidi nga mauyong na mga agmin na uyong di siya siyempre nututupam kapsat tig mauyong ag mauyong kamutan iso nga pinanawa ko na apo kakabsat adati waiting kita mate kalagem awan sweepstake siyempre tutupam teg mauyong kakabsat ag mauyong ka iso nga pinanawa ko binaybaya akong paglakatahan na nga awam mo sinasaunahan kasi handa uri ag mauyong handa mabalin nga ag sakit ti tao dito talaga nga itawag ko ti pulis umay da tiliwa nagreklamo na mo ta hello kada kayo amin na po ada wedding kita na mate adapay kwamanang Angelina magnagnanak idi nabitak pa dito napanna maning kanda nga parte na diay likod na ada na minsan na po nga amuyo gamin ti ada dumawat-dawat ti piso uno 50 sentimo 20 sentimo dito entertain gamin kakabsat kung gagayem ada na minsan nga no agaw-awid ak ti rabii di trabaho man magna kami ti alauna alas 12 ti rabii ke adu ti agdawat-dawat nga masabot mi. Hello, hola. Kunada, hello, good evening. Mabaling mang tit katipiso, salapi. Pangnayong ko lang ati pag-plitik titrambiya. Kunana, ayayan tibas nga agsisilpo. Ko, siyempre, kanya no, kiritik di bulsak, dagdag kirit, at dangam na awangam, no, kasparigan, awan tada jay pitakak hanak mabalin nga takunan ni Mami May ada nang iba ka kanyak nga no tirabi ta dagdawat-dawat hangkang agas asot ti pitakam tabakano si dutunda ko na nagpaisumo nga talaga iso kada kayo apo nga da kayo amin da kayo aday ti apo nga dayto ko may isang lesson kada tayo nga OFWs nga dati yan kakabsat once nga da dumawat titulong kada kayo kakabsat kang gagayem pangpangasiyo sa anyo nga alaon di bagyo datay pita kayo nga ibisrad kanya na sayo ikan ititulong haang nga kasjay no ada piso uno dos di jay bulsayo uno di jay anti pantalon niya po iso ti itidyo tawan sa gamin ngayon nalam tay pitakam nakita nang ada kwartam intaray nan tayo naging papatulong na nasidutang kan iso nga ay tilaglagipin nyo kakabsat tawari kanyak idi o rabi ko one circus to tako nam iso nga amin nga no adda dumawat titulong hanga dakas timang titulong kakabsat ngam laglagipin nyo tay bagak kakabsat saan nyo nga irwar data pita kayo nga manglukat tamala kay ti piso uno dos gayan ti pita kayo sayo itid kanda jag patulong tabaka madamdama makita na nga inwar mo di pitaka na lagi tutulong hamumu kinep ko bang nalaing intaray na tay pitakam ag kinnamatang kayo iso nga laglagipin nyo apo datoy takuna no kaya iyo no rumwar kay ti rabi uno malom kasjay agpasyar kayo mangibulsa kay lang ti sinsilyo ditayan ti unog ti bulsa ta pantalon nyo sipi kada kwarta si dutun da sir mangibulsa kay lang iti awam mo katag sweet iti banang iti kwang malaksit ti rabi iso nga mangibulsa kay lang apo iti kwartayo dita pantalon nyo sayon iso itidyo ang kay nga pulos nga agalapsot
kung dagita pitpita kayo no adag patulo aglalo no ti rabi uno sumangat hang kayong agkaskas jay aputa hantayo mo iti utok wano isip dagiti na dumaduma nga tattao hantay nga ka mayat lang no Pilipino mo no Pilipino narigat pay talukon na ka padampay nga Pilipino iso nga ti pamayan nyo apo saan kayo nga pulos nga mangmangtid iti tulong no luktan nyo iti pita kayo tanuhan nyo ang muapo adyagin papatulong kasi ispayan na no adu kwartayo intaray na tapita kayo dagitay ideo dagitay picture di boyfriend nyo picture tay kabityo na itaray da aminen nagrikat ti agpabaro apo iti papeles dito nagpa na itaray tay residensyan awanin akakabsat iso nga dahito yapo ko friendly reminder kada tayo amin nga OFWs nga nurabi malum no sumangat no ada dumawdawat tisag pipiso binting salapi hangayo nga luluktan dagita pita kayo tapno ikanyo laang dadyag patpatulong kakabsat kang gagayam okay gusto ta ko nam ko na ni manang payad ako eting kita ko na kayso nga picture ti boyfriend kada kabit ko na. Wa dito ari tay Romanya napipintas da nga babalasitang agsidot da. Uray pa dito yung manang amuyot kami ti Romanya. Nasasadot da manang Angelina Cortez. Uray dito yung Romano nasasadot da. Isong kanya yung Pilipino. Pilipino mas nagagagat tayo. Kung medyo nadugyot da. Narugit da kakabsat iso nga basit iti ala bagiti duma amuda met ti abilidad da iso nga uri no kaya dadag trabaho kakabsat no basit met no nadugyot da met anda ala anda giti senyora ida iso nga agpagbalind agpalpalama agbalinda nga agsisidot ta siyempre kaya da met ti agbiag kakabsat di ba Marinela Ria Tarawatos Riena Marinela Rubio hello Marinela Rubio iso nga De La Cruz iso nga tay kunak manen, laglagipin nyo dati baga kakabsat. Tanumag na kayo, saan kayo nga pulos, nga mga iti tulong, 1 piso, 2, iti pita kayo, nga adda da jay si sasango da jay dumawat ti tulong kada kayo. Anyo nga ikanan no awan tiri kwartayo di bulsayo, magnakay latan to maminsan ko nam latan no kasjay. Kasi tadi kalma man ang Angelina Cortez na pa kami naki tienda kini Mami May. Ijay Mercadona ko na daon, sir. Dapat kami nakitienda man ng Angelina Cortez at dalalaki nga sinang sabot kanyami nga dajayan ti sango iti sumurakan ko kunana ko. Mangtit kay man na po iti uray sa lapila ang taigatang ko iti panyal dati anak ko kunana. Kita mi ko maminya di Espanyol no Romano kunami ko. Diyan po Romanon sa kunani mamay ko na dati lalaki. Mangtit kay man na po ti salapi euro yu taigatang ko iti panyal dati anak ko kunako. Ne, kuna ni mami damagam nun niya nga panyal, nun niya ti sa isna ta ikanta. Kuna bata siyempre nangina ti panyal dito hello to Egala Marosi. Nangina ti panyal manang dito iti ubing Pampers. Kuna na mangtit kay man ti salapi wano 20 sentimo nga igatang ko iti Pampers. Kuna ni mami may damagam nun niya ti number dati Pampers data putot na ta igatangan ta ko. Napangkabisin mo kini mami may kinita mi ko ada 13 euros tapos aday kay 36 pieces ang mga 5 euro tibayad na nya gatangon ta nakakuna ko na gatangon 5 mami nagngina ko nako at titid mo kun datay agpalpala matarwar buwan itid mo ada dun to suka na blessing ko na nawat ka kita mo pampanunutok no 36 pieces dati Pampers para iti anak na po no talbamin talong agsukat iti may sangal daw bali agamitin na iso na iti sangapulong aldaw siyempre masapul na siguro kukuna mo napimpintas mo kiti dati agpalpalaman ngem dati agsit do tuno agtakaw ta napimpintas data matulungan pa kasi no talaga magipit tawan ti pangalaan da piman ti panagbiag da siyempre agpalpalama da ka mapamujubing ay bata mo ni tidmon kunana iso nga gimatang kami ti may sangapak nga Pampers ko barbareng ta mo nga saksakitin tinako mo ta baka da dun tusuko na papi ko na ni mama iso nga pinicture ko pa ida jay Pampers ngin tidmi tapos dito muwar kami kita nagayam dinamag ko kami ni Pampers no nya ti number ni Pampers Pampers nga intid ko nga dinamag ko sa inlimong ko di likod ko adi Pampers nga may nga supot
sa di lumuwar kami apo nagimasti parang kita na kanya siguro kita no da pampers idiyawat ko oh gracias kuna na nga ay kas jaji iman nakakabsat ko ala ko napintas mo ti tumulong nga talaga kakabsat no adagam na wan pada mga ang maawanan ka tapos tulungan siyempre gracias senyor kuna na pwede lalaki ko kuna na mo taje kuna mo ni mama may ko talagang sa nga masapul daji anak na mo payment ti pampers na kunan adumit gayam ti kasta uway sa dino nga banda won apo nyo pon nagadu siyempre awan ti masapulan na nga trabaho kakabsat iso nga agpalapalamada iso nga no adda sir big bagbagnak lang itbcb okay o Daniel si okay lang iso nga at least nakatulong kami man kini mami imbes nga igatang mo kung may sa kilo nga may isang kilo nga karne agi intid mi laki intid mi na nga para pampers dati ubing taon iba ubing matipag kasi no iawat mo kami nga kwarta kanya na papi kung na ni mami may baka igaston na laeng no nya ti panggatangan na nga igatang iso nga damagamon no nya ti number daji pampers daji anak na putot na igat gumatang tantunog ko na merkado na ba kami di department store superstore super DJ kasla pa merkado na ang department store po DJ amin so nga ingatangam mi dati anak na iso nga ala maya mo tapos ti mang tulong kadagiti kakasjay nga bambanag ta imbes nga agtakaw da anda mabaini nga agpalpala matapno laeng maitid da iti masapsapul dagiti pamilya nagaduti kasi adag tugtugaw adati style da pay manang nga bagkatang ka agululo dahil pi mga nakadalo pisak giswelo ayudame kuna kasi no ayudame por favor no kuna na ngamin help me kuna nako siyempre si kamo makakita lalo no siya mat ko awam mo ti kwarta kasi ngam no makita ni mami may ta medyo nakasarsaran ta pala sa medyo ubingon no kas jay ikam kidiatan nakadatakkel nga tao kunana ni mami may so nga idilakal mang kagaputa ubing dajay baro diyan mo sa mga taon ng mga taka 26 28 para kas jay 26 28 dajay agpalpalama laki ini kami ning gatangamin ti pampersen uri na ti kwartami nga na pan nakikentan at least natulungan mi dajay yan hello abi watching kada kayo amin na po nga adalangan na napatbati po nga 7 minutos sa pagkadanak one sir uri dito yung nagadudaw so pay manang medyo kas lagamin makakitkita na gamin ka mas asyan na ta pampanunutok no kas parigan siya dajag palpalama ta isuda iti lumaba ang mga manglabas kanyak dumawatak balitadam ti posisyon kakabsat so nga siyempre kas lamo la malulunag dati pusom ta uri no kasano kuma uri ko kasana dim ko makayat nga tulungan no kas jitag patulong nga madugamin ti manglimlimo dito man nga agpatulong da makitam tumudtang nagpintas biag da agpalpalamada kada aldaw makapalamada ti 50 ano 30 aldaw 31 times 50 mano dajay ada itay misi man 31 times 50 50 times 31 0 5 karon 0 3 6 bali 150 15 kaabsat kay gayam 0 mano dajay okay amo yung kakabsat no makapalamada iti 50 ti may saldaw di agpalpalama 30 nga aldaw agpalpalamada nga 50 it na nga tupay dadi mapalamaan dan ngem dati sweldo kon makapalamada iti makapalamada isuda iti 1,550 iti 31 nga diyas gasam dajay isu nga pampanunutom ulit palpalama lang apo na makapalamada iti makaadawat dati tulong iti 50 ti kadal daw times 31 nga 50 di mano 1,550 iti mapalamaanda iti maysa nga bulan isu nga bas nga agtrabaho dan nalagpalpalama man ito kaw kung dijayen ang ipariparinto mo nga kuna ni hello to Swiss Pinoy Patchwork Swiss nanti natin niya Swiss Pinoy Patchwork hello Auntie Danaili Alakapan Kakayan family happy watching okay
awan ti agpalpaman dito Switzerland ta ada support iti social welfare dito dagiti sadot ket isuda tay agbiag iti luxus dito. Anti dito ado ti agpalapalama ta uray no left and right ti pagalaan dati support ti gobyerno dito adalatta dagiti sabali nga lahi nga mamanumot iti Espanyol nga ag Espanyol mamano ti agpalpalamang Espanyol ngem dagiti asparigan nagbalin na po nga umay agbakasyon dito naibos tay kwartadan awan iti pangalaan da dagiti iti agpalpalaman tapno ti lang magurnong da iti pagbiag da igatang dati kanunda wano igatang da tiket da iso dagiti iti mapilitan nga agpalpalama tano no andang agpalpalama kakabsat ako kasali po ba ako hello to Lorna Dinglasan okay adanaga mo Lorna Dinglasan iso nga kasjay anti Swiss Pinoy patchwork family nagriga mo iso nga dagiti iti makunang agpalpalaman ta nawananda iso nga talaga nga uray noon niya nga sa uray noon niya nga trabaho sa kanda. Hello to Crisel Joy Tabutol Torida Trinidad. Hello to Crisel Joy. Hello to Crisel Joy Tabutol. Kapag yan na siguro ng tiklik na tabo. Torida. Hello to Torida Trinidad. Hello sir. Okay. Crisel Joy at dakwamon ada entry mo into no mabula datay second nga baboy. Into no May after iti Ramadan kakapsat. May 15 mga 20. Amuna ni kwa. Ni tabutol. Crisel Tanto olive. nya? Tanto olive. Crisel Joy Tabutol Torida Trinidad mamum kano danti olive nga tabutol diyan lakapan kunan ni Mami May. Happy watching kada kayo aming kakabsat ken kayo. Agyaman na kadagiti amin na po nga buy-buya nga 11 million in the house. Thank you very much iti parang support tayo iti liwliwakan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page kasama tapo ti YouTube channel ko. Da kayo apo ngampay nga naka dikit kanyak alak dikitan basit kakabsat ken. Palpalagip ko apo i-upload ko tatay as answer ka na. I-upload ko madamdama datay inaramid ko nga video kakabsat nga pinulawak ti rupak kan datoy para krema di mano kon kwerpo ngam nangipanak girong pa kakabsat makita ko bumaniit mo ton bumara mo ton naliswak ti nagdaram usan ay so nga kitaan nyo madamdama i-upload ko kakabsat ka alag comment kay tulatan nagilak kay dumabuya yo kasla nadadaol sa datoy kapitan idin ko na dano pa. Happy watching. Hello to Crisel Joy Tabutol Torida Trinidad. Hello sir. Hello to Auntie Sweets Pinoy Patchwork family. Thank you very much for watching Auntie. Ken kata kayo amin ni Manang Angelina Cortez. Siyempre ni New Pon. Kastamot kin ni ading ni Apo Lorna Dinglasan. Thank you very much kata kayo amin. Dapat napatbati po ka 2 minutos. Sakbay nga ag-outnak iti LS ko kat agyaman kata kayo amin kakabsat ken gaya. Hello to Manang Ruby Galapon. Nakabuyak manen. Thank you Manang Ruby Galapon iti supportam. Hello Manang Ruby Galapon. Dapat napatbati nga ka 2 minutos sakbay at pakadanak Manang Ruby Galapon. Ket ni Manang si wanante bayaam to taraje i-upload ko og kakatawa na garo. Kita ko good evening ko na ni Apo Ruby Galapon. Good evening Manang Ruby Galapon. Thank you very much for watching. One anti Sweet Pinoy Patchwork family ta ko na ni Mami may mauyong kan sa laro tip obra mo ka amuyo kami ni Mami may nudaduma kontra bolati isuna ajay obra bibiyangan na isong makasuto ta nudaduma di na mababatang ko di mo gag tumulong amang pado iti viewers ko wono nya jay obra ko bibiyangan na kisong agungutak nudaduma no siyempre pampanunutok mo no kasano apo nga agbuy umaduti viewers ko wono nya no nya jub obra ala karirin ko lang sir ko na ni Apo Ruby Galapon. Iso nga nya man yung Brahman naulaw kansan kitamtan na may tarupam tay pinulapulwak ti pura nga kwata ti krema dati rupak tatay sabay nga nag-video na nag-video bumara mo dati rupa kon kaya para magayam para bagbagilang ha mabalinti rupa nikat ko yung sikida nagdaram usak sa ko yung tuloy ti nag-video. Iso nga hello
rebeng lang mo sir nga bibiyagan na ka ading una man ang siyempre no kas kiti lolo agiti YouTube ko kada page ko kas jay ay bracket to damagan na nyong bra ag ko ag video na garami dakti content ko napintas nakita na nga pinulapul wakti rupak ti puraw dati rupak ko wag mauyong kwansan dahil tata dahil nga term kakapsat sa bagay muli na ag mauyong sana ko na po kay kaysa wala nga limpyo pa lang mati amupay mo agluto kadagdalus kada agis timwerte balay mi ag mauyong na kam pakawa na Diyos ko lalaw ka mo sir ko na ni Marinel do pa kasi hindi yung payagan Marinela Rubio de la Cruz kunada basta ag muli na kano ag mauyong tagpay sumo gamin adali lang ko katawag kadali lang ko nga di jay nga mahami kabagyan una tamuli na lang kami puwag sa umot nga agmamauyong ang kakabsat at manin anak na nga muli na agmauyong manen ada anak na nga lalaki nagmauyong manen agas asa mo tibulungan po may magkaryaran ti rabi kadag lalaukan iso nga tapos ate anak dati nagmauyong din nagmauyong manen idinagawid kami pero kung nakano kung alayan ni Kapitan Darikon kahit kung makita kung anak puta na pang kano di eskwela atay babae nga tumboy na pamutan naglabos-labos di eskwela tataray gid ubing kakabsat siyempre giti lalaki nga ubing nakalabos gasam data di kaya da mga makita ti Gloria di kita unda tataray na kiti ministra po idi tibumba idi kaya tanda itibumba kanya tibumba idi kabubuteng dangem ta itang kaya ada po at agmauyong nga tumboy nga kabagyak ko bibiro ko nakakano bibiro ko nakanabayagan nga bibiro ko nakadati agmauyong nga kabagyantang ko nati kasinsin na ay pangasimhan na ka amubagbaga nga simangput kami kada mami may manja la kayat nga may nakitan di nga santo glabos di diyan manja la kayat ko la ka ko ang eskwela glabos ka sa data. Okay, hello to. Nagpiksa katawak ko na. Diyan, agpaiso ko na. Yan, yung kakapsa. Diyan lang mo kay tagmauyong. Aglalaw ko. Ang mama ng Angelina Cortez. Ajili lang na, nagmauyong. Duangan na, nagmauyong. Tatapos dati inang, dati may isang nagmauyong. Nagmauyong man tayo tumboy. Apo na pa nagbukal na tayo. E di, mga 6 months mi nga nagsubli dito sa Spain. Nagsubli ti Spain manang Angelina Cortez nagbukal moten na ipos moten na balay nagbukal moten nga na ipos iso nga paisaw tay ko na nga basta muli na kagmauyong pala ni mamay kakaguralaw na balay iso nga pug lalaw ka na ni Angelina Cortez ang mama nang iso nga siyempre muli na nagang pelyado da iso nga bagada di payagang kami agmauyong ti muli na kung kunada na mo bauyong nalimpyo na mo tapos nakita na nga nagkasikas di naktirupak tatay kanya bra ag live nak mami tinapintas nga content naulaw kan sang lahi sir ko na ni manang Ruby Galacton kausuma correct ka no ay siyempre nagmauyong asawa mo isuna isak lahi talaga lahi alisak man ang Angelina iso nga orita alisak mo ti mauyong kasparigan iso nga agmauyong ni Janjan ko ay kita mataputo mo agmauyong itam ne talaga agkarya man te puto mo siyempre nag-combine ti orita kumuli na da mauyong mo ti oritan agul dahil correct di ba ay, lalaw, happy watching ka. Hello to Iwak New Phone. Happy watching ka na kayo aming kausapin. Edric! Iso nga, lahi-lahi lang nga talaga nga. Depende, no talaga nga mapan, dahil lahi. Tawidin na ka, agmauyong no, mo itulog. Aka pa itulog mo, tagmauyong ka kausa. Pag mamuyong ni Maynokuan. Happy watching ka ni Manang Angelina Cortez. Teko na, sa mga kante, so nga, da kaya po nga buya-buya, hola, sutilen na kanimam natimuli na uray,
isuna muli na met apelyedo na ko. So aampay ante. Tiriga na timuli na ang may urita muli na ti pelyedo na dito Spain. Tilang Wala pelyedo ka. na dito Urita. tinaga na dito ko may kachola urita hanga muli na nga impanday pelyedo so agririnak. Pay kasarkamot ko ni ante ngapi watching. In kasarkamot ko aping mong impandatay pilyado nga bulina. May kachola urita tina residensyana. Tapos no agawid so nang kasawa nak ta Pilipinas nagkasartangam no dito hoy balasang nak bibising ka ko na. Balasang nak nabutang ka lang arudon ko. One sir ya sawak lahi ida ko na. Apo wan jaya sawak lahi da sir. Api ada mo kasi nga brayo mana amanang Ruby Galapon. Happy watching kada kayo amin ke. Thank you very much apo iti. Muyat kumapay ito ulit pa nagkakatawa kakabsat ngam. Medyo po kung kakabsat bab madina kaya ti agmauyong. Kung so pa yan ti Sweets Pinoy Patchwork family madina kaya agmauyong iso nga. Impan nati may kachola urito hanapin ti pinabaliwan so agririnak. Balasang na dito Spain, ngum no di Pilipinas na ada asawa ko na iso nga. Thank you very much kada iso nga di na nasirib dato tamo na kami nga mao yung timulina nga kunana iso nga aglisili dato kana kanyo. Una nga mangan ta minumakagas na. Abi watching kada kayo amin nga wanti labas na thank you very much iti panaki katawa yo apo kanyak dito alakot next time tumanin na po man kami kini Mami Mayan, mangantayo po, nimbag harabi, nimbag ang bigat, nimbag malum, ken nimbag oras yo amin, adita batog yu kakabsat nga pagilian. Thank you very much, and thank you very much iti panang support tayo apo ti YouTube channel ko. Kanin ko i-upload ko atay na malamalan tiro pakiti puraw, alabuyaon yun to apo ta agkakatawa kayo. Thank you very much kakabsat. Thank you. Bye-bye. Love you all kakabsat. Bye. Bye lawon nga rod. Bye-bye garudan ading. Mag-good night. God bless. Pakibuya yun mo damdaman once nga maagla makita yung naka-upload apo. No dads na anyong escape kun buyaon yun gana malpas. Basi lang mga 8 minutes lang dadya. Akat katawa kayo na buy-buya niya. Bye-bye. Thank you very much. Bye-bye. Bye. Hello auntie, kumusta ka?